Grabe na talaga ang mga nangyayari ngayon, kabayan, sa ating bansang Pilipinas. At dito tayo, no, pag-usapan natin itong patungkol kay Tambaluslos, kung saan ito si Tambaluslos, mga kababayan, ay tumatakbo bilang kongresista sa bahagi po ng probinsya ng Leyte, mga kababayan. Yun lang, no, ay napag-usapan na natin ito nung nakaraang araw. Ay ngayon ay talagang bistadong-bistado na nga, at napakarami na nating mga influencer, mga political person ang pahayag patungkol dito po sa ginawa ng COMELEC, no, na pagtanggal sa mga kalaban ni Tambaluslos sa bahagi po ng Leyte, mga kababayan. So tatlong kalaban niya ang tinanggal. So sino pa ang makakalaban? Kahit siguro may bumoto na 100 tao para kay Tambaluslos, kahit na hindi gumastos si Tambaluslos para sa kanyang mga tarpaulin, sa kanyang mga hindi na siya mangampanya, ay talagang sigurado na mananalo itong si Tambaluslos, dahil nga po sa pamamagitan ng pagtanggal ng mga kalaban niya ay mananatili po siyang House Speaker hanggat po nananatili itong si Marcos na presidente. At syempre, dahil siya po yung House Speaker, mga kababayan, napansin naman natin, di ba, na parang wala po tayong presidente, dahil nga po ang tila aasta at nagiging presidente po ay ito si Tambaluslos, no? Grabe na talaga ang mga nangyayari sa ating bansang Pilipinas, no? Ito po ay garapalan, no? Hindi na maiwaglit po sa ating isipan, no, sa ating mga kababayan, itong patungkol sa AKAP, no? Yung ayuda para sa Kapuspalad program na pinamunuan din, o isa rin sa nagpanguna dyan ay itong si Tambaluslos, at ganun din po dun sa mga iba pang proyekto si Tambaluslos din. At itong pinakahuli ay pagtanggal sa mga kalaban niya dun sa Leyte, mga kababayan. Garapala na po ang ginagawa sa atin ng Tambaluslos na ito. Grabe na nga po, grabe yung corruption, grabe yung mga anomalya sa gobyerno, grabe yung related drugs, mga kababayan. Pero wala po tayong mga tao na makakapal ang mukha, mga politiko na makakapal ang mukha, na malakas ang gusto nilang sumabit, no, sa ating presidente, mga kababayan. Wala pong nag-resign. Hindi katulad po, mga kababayan, noong time ni Tatay Digong, nang siya po ay presidente, mga kababayan. Dahil nga po nung siya ay presidente, may magkaroon po ng anomalya sa bawat departamento, mga kababayan, ay matatanggal na po, no? Kailangan na mag-submit ng resignation paper, no? Dahil nga ayaw po ni Tatay Digong dati na mayroon pong corruption, lalo na kahit kaunting corruption man lamang yan, kailangan na mag-resign. Pero ito, mga kababayan, ang nangyayari po sa atin ngayong time na ito, no, ng administrasyong ito, ay garapala na po ang korupsyon, garapala na po ang panluluko sa ating taong bayan. Subalit wala po tayong nakikitang aksyon mula po sa ating presidente. So nagtatanong yung ating mga kababayan, sino nga ba ang presidente sa panahong ito, no? Grabe. Kaya sa ating mga kababayan dyan, at may mga hinaing kayo, so punta kayo sa January 13. Ilang tulog na lamang yan, no? Bukas sa 12. Ayan, 12. May paunti-unti lang pupunta sa bahagi po ng Quirino Grandstand dyan sa may Luneta, at sa iba't ibang part ng Pilipinas na magkakaroon ng peaceful rally itong grupo, religious group na Iglesia ni Cristo, no? At magsama-sama po tayo, mga kababayan, no? Isigaw natin yung ating hinaing ngayon. At kung magkaroon naman po ng isa pang rally na isasagawa naman po, no, kung sakali man
na magkaroon ng rally na isasagawa ng mga Duterte supporters talaga, yan talaga ay siguro sana mag-ipon-ipon na yung mga Duterte, talagang taga-suportahan po ng mga Duterte, kasi sa tingin natin, alam natin na si BP Inday Sara na lamang po ang pag-asa, mga kababayan, dahil nga po itong ating presidente ay hindi naman po talagang umaas-tao, hindi talaga presidente sa panahong ito, kundi ang ating House Speaker ang umaastang presidente, mga kababayan. Kumbaga itong si Marcos, Bongbong Marcos ay nagiging tuta na lamang po ito. Kaya mga kababayan ay magsama-sama na po tayo. Huwag na po nating hayaan na dumating pa yung 2028. Pero yung gagawing peaceful rally, mga kababayan, sama tayo, kung anumang miyembro kayo, kung anumang religious group kayo, punta kayo doon. Ipakita natin na malakas ang puwersa natin, pero wala pong magsisigaw ng Marcos resign o sisigaw ng Duterte, kasi meron pong iba't ibang religious dyan na gusto nila is mapayapa, wala po yung ganun. So bilang respeto, mga kababayan, pero pag magkaroon po tayo ng mga rally, kasama natin yung mga Duterte, talagang mga sulit, mga kababayan, na wala po yung religious group, kung pwede kayong sumama, sigaw natin, mga kababayan, na ayaw na natin ng pamumuno ng administrasyon nito, dahil nga po hindi na maganda ang nangyayari sa ating bansa, mga kababayan, dahil nakikita po natin ngayon garapalan yung pamumulmul ng pera, ito pa, mga kababayan, itong mga sikat na artista na naman ito sa may part ng Batangas. Di ba ako nagkakamali ba ako, Kung hindi ako nagkakamali, ayan, pumunta sila doon sa AKAP, pamigay, ayuda ng AKAP. So nagsalita, nandun yung tatay, nandun yung nanay, nandun yung anak, lahat po sila palit tumatakbo ng mga posisyon sa politika, at ini-endorso ng isang artista din na ay bahala kayo kung sino, pero yung nandoon po sa likod ay nakalagay is ayuda program. Ibig sabihin, pamimigay po ng ayuda sa ating mga kababayan, pero nandoon yung mga politika, ang mga politiko, at nagsasabi yung babae na sana nga po ngayong halalan ay huwag niyo pong kalimutan ito, napakagaling nitong taong ito. Naku, mga kababayan, dapat po wala po yan, kasi yan, ang ayuda na yan ay para sa ating mga kababayan na dapat ay hindi po konektado sa mga politiko. Yan nga po yung sinasabi natin, dapat wala yung politiko. Pero nakita natin, nandyan yung mga politiko, mga trapong mga politiko na grabe. Ano ba ang pwede nating magawa, mga kababayan, para talagang mabago ng ating bansa, At comment kayo dyan para sama-sama tayo, updated kayo sa mga kaganapan, at huwag nyo pong kalimutan na i-subscribe ang ating YouTube channel para lagi kayong updated, mga kababayan kong minamahal. So nandito po pala tayo sa may bahagi ng Rizal Up, at papunta tayo dito sa may bahagi po ng Recto LRT2 station dito po sa lungsod ng Maynila, mga kababayan. At ayan, sana talaga ay magkaisa, at wag na nating hintayin na dumating pa yung 2028, mga kababayan, at talagang patuloy na maghihirap po ang ating bansang Pilipinas, lalo't hindi natin alam, napakalaki po ng pinamumudmod nilang pera, at yung mga pera na yan babawiin din sa kaba ng bayan. Pero yung ginamit naman nila dyan sa mga na yan is galing din sa kaba ng bayan, mga kababayan, para tayong niluluto sa sarili nating mantika sa pinaggagawa ng mga politiko na yan, na akala natin ay maganda yung layunin, namimigay ng ayuda. Yung ayuda naman yan, hindi dapat tayo pwede magpasalamat, mga kababayan, kasi yung ayuda na yan, ang pera na ginamit na yan ay sa atin, At para maging solido, mga kababayan,
number 1, no? Number 10 sa Senado mga kababayan, Attorney Jimmy Bundok, no? Para talagang sulit, no? At yung mga tumatakbong PDP laban mga kababayan, suportahan natin para sa tuloy-tuloy na pagbabago, no? Basta ang masasabi ko lang sa inyo mga kababayan, pag binigyan kayo ng pera, sino mang kandidato, napakalaking pera, tanggapin nyo yan mga kababayan. Maliit na pera, tanggapin nyo yan mga kababayan. Pero sa darating na halalan, huwag nyong iboboto. Malaki ang makukuha niyan sa kaban ng bayan. Yun lamang po mga kababayan, at mag-ingat po tayong lahat. At kita-kita po tayo dito sa bahagi po ng Maynila sa may Quirino Grandstand, no? Sama-sama natin na ipakita ang puwersang Pilipino.